Mapapansin sa pagdaan ng bawat panahon ay nagkaroon ng pagbabago ang mga panitikan, gayon din ang mga temang namayani sa bawat panahon. Mapapansin ding sa panahon ng pananakop ng Espanyol ay pawang patungkol sa relihiyon ang namayaning panitikan na siyang binigyang diin ng mga Espanyol noong panahong iyon. Ukol naman sa pambansang kasarinlan ang nangyayaring paksa sa bansa sa panahon ng pagbabagong isip patungo sa panahon ng pagkamit ng kasarinlan na siyang gumising sa damdaming makabayan ng bawat Pilipino. Ang mga ito ay nagpapatunay lamang na ang panitikan gaya ng wika ay buhay. Ito ay buhay, kaya't patuloy na nagbabago at sumasabay sa takbo ng panahon na maaaring katanggap-tanggap o di katanggap-tanggap sa iba. Magandang araw! Ngayon ay pag-uusapan natin ang iba't ibang uri ng komposisyong popular na madalas naririnig natin sa modernong panahon. Pag-usapan natin ang tatlong pinakakilalang komposisyong popular sa panahon natin ngayon. Ang slogan, patalastas at ang awit. Unahin nating talakayin ang tungkol sa slogan. Ano nga bang ibig sabihin ng slogan? Ito ay isang komposisyong pinakamadaling maunawaan. Ito marahil ang modernong salawikain sa kasalukuyan. Ito rin ay isang maikling pahayag tungkol sa isyu o paksang maaring masulat ng tuluyan o patula. Halimbawa, say no to drugs, say yes to God. Save Mother Earth. Jail the pusher, save the user. Ikalawa ay ang tinasabi nating patalastas. Ang patalastas ay isang uri ng pagpapahayag na ginagamit upang makahikayat o makahimok, magbigay ng impormasyon at direksyon sa madla tungkol sa isang serbisyo, produkto o paniniwala. Karaniwang sinasagot nito ang mga tanong na ano, kailan, saan, sino, bakit at paano, hinggil sa mga isyu o paksang binibigyang diin nito. Ang patalastas ay maaaring makita o mailathala sa pahayagan, magazine, komersyal na pantelebisyon, patalastas sa radyo, patalastas na nasa labas ng gusali o panlansangan o yung tinatawag natin mga billboards. Ito rin ay makikita sa pamamagitan ng tuwirang pagpapadala sa koryo o sa pamamagitan ng paglalathala sa mga bagong media na katulad ng mga blog, mga website o mga mensaheng teksto. Masasabing napakalaya ng panitikang ito dahil sa iba't ibang medium o paraan ng pagpapahayag nito. Halimbawa, Mom! Top 3 pataas! Sabayan! Ganyan pagtangkad! With vitamins for every day! Micronutrient deficiency! Can't you see? Heck yeah! It's... Ang ikatlo naman ay ang tinatawag nating awit. Likas sa mga Pilipino ang pagkahilig sa mga awitin, kaya hindi katakatakang laganap sa bansa ang ganitong uri ng mga akda. Ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng damdamin, pananaw, kultura at pangarap sa buhay. Kung noon ay nauso ang mga awiting kundiman, sa kasalukuyan ay kadalasang mabilis, masaya at malaya ang tempo ng mga awit. Isa sa mga nakilalang paraan ng pag-awit sa kasalukuyan ay ang adapsyon, revival at rap. Ano nga bang pagkakaiba ng tatlong ito? Ang adapsyon ay ang panghihiram ng himig ng isang awit at pagpapalit lamang sa liriko nito, samantalang ang revival ay ang muling pagbuhay ng isang lumang awit na may kaunting pagbabago ayon sa kung sinong mga awit ang kakanta nito. Halimbawa, sa Module 1, medyo kaya mo pa yan. Sa Module 2. Ang rap naman ay isang paraan ng pag-awit na tila binibigkas ngunit may kasamang ritmo. Kung ito'y mapapakinggan sa unang pagkakataon, iisipin mong isa itong gawain ng kabataang kalye o ng mga hip-hop. Ngunit kung iyong susuriin, ang bawat salitang kanilang binibitiwan ay may kahulugan. Ang mga salitang ginagamit dito ay karaniwang balbal o hindi formal at kadalasang isinasagawa ng impromptu o yung hindi pinaghandaan. Nangangailangan ng pagsasanay at malawak na pag-iisip ang sino mang magsasagawa nito. Isang halimbawa ng sinasabi nating rap ay yung tinatawag nating flip-top. Ang flip-top ay ang tinatawag nilang balagtasan sa kasalukuyang panahon. Dito ay may dalawang panig na nagtatalo sa pamamagitan ng rap. Ang tumatayong lakandiwa sa flip-top ay mismong mga rapper na nakikinig sa pagitan ng dalawang pangkat ng rapper na nagtatalo, at ang nakapagpapasaya o nakapagpapatawa ng higit sa manonood ay ang siyang itatanghal na magwawagi. Matsinyo, makulit lang yung boses mo, kaya silang tuwa. Sumuli, yun ang mga komposisyong popular na kilalang kilala sa modernong panahon ngayon. Ang slogan, patalastas, at ang awit.